What's up kakabsat nga kaururat? Datang rabi agkaramkam tayo iti nyanagan na datoy. English na kat crabs. Sana all. Galo. Tinokanagat gamarong kape nga babasit. Nitib nga nagaputi. Karayan. Yummy. Wow. Karamdaman dyan natin nagbabasya mat. Fresh from mga taram Pangasinan. Crunchy. Pinatibayan ng tingipon. Eddie, wow! Hi sa aking vlog. Anong masasabi mo sa crabs na inuwi nyo na maliliit? Ano tong? Fresh from mga taram Pangasinan. Sinodikot to, itinagana. Okay. Shout out sa nagbigay ng crabs na ito. Kay Kuya GC ng mga taram Pangasinan. So na po di kapsat tayo na ikamang inyong mga taram. Salamat brother, dito'y crabs kindalam. As usual, limadar hanga mabaling ang mga anti-crabs. Nakumaro ta allergy na. Dapat ta allergy tayo iti seafoods pero di bali ta dapat ta agas. Eddie, wow! Nangamot to. Si Jojo manikat ang sunatan. Kaso ang mga iti-crabs nga mabasit. Awanti masayang. Crunchy. That's all for now mga kakabsat.